Morning, Gunyang. Tanghali na, Tang. Matulog ka muna para tumangkad ka pa. Diyan ako may niiyabanay. Naibabayin pa ituloy tao. Arado yung manajik, patangkat ti babaraw. Merienda muna tayo, sagot ko. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Ikaw naman yung unang tumingin sa akin eh. Susukin ko yung mata mo dyan eh. Pasalamat ka, taga dito ka. Kung hindi lang, naku. Ay, ko! Pinatakang ka naman, Dries. Alati race pala na kaya ma. Di ka man Andres. Manggataitan eh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Huwag ka na nga magsalita. Alam ko namang wala kang alam. Ang muna pa nga dyan nakita lang, Dries. Alay nga, G ah. Ni Gunyang nga siya. Morning, Gunyang. Tanghali na, Tang. Matulog ka muna para tumangkad ka pa. Diyan ako may niiyabanay. Naibabayin pa ituloy tao. Naku po. Arado yung manajik, patangkat ti babaraw. Hello, Andres. Bakit? Ano ginagawa mo dito? Nagdadamo ako. Nagdadamo. Ito. Nagdadamo? Bakit? Sa inyo pa rin ba ito? Nasipag mo naman talaga. Hindi. Pinapadamo lang sa akin to. Binayaran kasi ako ng 300 eh. Ganun ba? Ang sipag-sipag mo naman, Andres. Bilib talaga ako sa'yo. Ako? Wala akong bilib sa sarili ko eh. Mukhang pagod ka na. Tara, merienda muna tayo, sagot ko. Hindi na. Saka hindi pa naman ako gutom. Baka mamaya, bibigyan din ako ng pangmerienda. Ganun ba? Gusto mong tulungan na kita para mabilis na matapos? Hindi na. Kayang-kaya ko na to. Konti lang naman na eh. O sige, ikaw bahala. Panoorin na lang kita. Kisti sa banat tuwi. Nagadulaging ang muna ito nga tao na yan. Diyan ka na muna ha. Kumukulog na tong tiyan ko eh. Sige. Andres, hintayin kita dito ha. Nagado nga papagtripan na. Sakpay nga madi may drawing to tsurain. Maria ko si. Anong tinitingin-tingin mo dyan? Ikaw naman yung unang tumingin sa akin eh. Sumasagot ka pa. Taga dito ka ba? Bakit? Taga dito ka din ba? Oo, bakit? Wala. Natanong ko lang. Wala pala eh. Susukin ko yung mata mo dyan eh. Pasalamat ka, taga dito ka. Kung hindi lang, naku.
Kung nag-aabang ka ng sasakyan, dun ka sa gilid ng kalsada, wag dito. Galit ka? Bakit? Nakita mo ba? May sinabi ba ako? Nag-aabang ng sasakyan tapos nandito? Bagtit to. Ang sungit. Kala mo naman sobrang kagandahan. Oo. Ko. Pero tibasol ko, nagtugawa lang mate. Oh. Uy, Andres! Sapsapula ka lang ng gunyang. Ampay ka na oh. Kaya kamua. Pinyatakan ka naman, Andres. Alati race pala na kaya ma. Madi ka man, Andres. Mangga daytan eh. Among magayam. Agdamag ka pa ilang. Nalumba daytan, Andres. Ay mate, perde. Bulan ko nga rugin niya. Aping bulam mo, Andres. Nagsayang ay. Sayang. Kung kapilutan na na. Mabalimpi, Andres. Ang samait. Natural, isungal kang karong tatay. Api ka rin balang mau. Hay, kisi sa bambala ka malata. Balag na, timanggal ka nagsamait. Guys, thank you, aw. Bunga tiyang.